Nagkakalabuan at umabot sa kumprontasyon na hindi kanais-nais ang relasyon ng mga kliyente ng Shadow Travel and Tours sa kanilang apela na refund. At ito umano ay bunga ng miscommunication. Conversation po sa group chat po namin, we keep on reminding our members not to put anything po, especially po name ng owner or even the photo of the owner po. May proofs po kami dyan na nire-remind namin bawat member na don't take such action po. Kasi nga po, hindi po magandang step yun dahil illegal po yung gano'n. Alam pong mali yun. Hindi umano siya naaabot sa pagbuo ng alyansa laban sa Shadow Travel and Tour ang 40 mga kliyente ng nasabing kumpanya. Yon ay kung maayos na nakipag-usap sa kanila ang travel agency. Ngunit dahil bukod sa social media at electronic mail o email na lamang ang komunikasyon, dito pakiramdam ng marami, tila naghahabol sila sa hangin. It will be hundreds na clients na hindi pa nare-refund. So doon lang ang laking pera na. So we're asking, saan napunta yung pera? Hindi pwedeng gamitin personal ng owners yun. Hindi nila pwedeng gamitin sa mga ganyan yan kasi unang-una, hindi naman agad yan makukuha eh. Airlines ang magre-refund sa kanila niyan. Pag na-refund sa kanila, they have to initiate yung refund papunta naman sa amin. Sa akin nga, hiningi na nga yung bank account ko eh. Araw na lang eh, transfer na lang eh, tapos biglang nawala na ng communication eh. What more yung mga kasama ko rito sa group chat na March, April, May, June, hinihingan pa, nakakapag-book pa, naglabas na ng pera, pero ni itinerary or tickets or voucher, walang nakuha. Buhat sa reklamo ng grupong ito, idinulog ng news team sa tanggapan ng Department of Trade and Industry o DTI Region 3 at Mabalacat City Tourism Office ang reklamo laban sa Shadow Travel and Tour. Ayon kay Association of Tourism Officer of the Philippines, ATO President at Mabalacat City Tourism Officer Arwin Lingat, may natanggap na silang maraming reklamo mula sa Department of Tourism laban sa Shadow Travel and Tour. There was already a formal letter that was sent to the of our mayor from DOT and DTI. No, the city government, no, of course, with our local chief executive, si Mayor Garbo, no, he is open to any help, no, to extend to our consumers kung paano natin maa-address ito. Bukas umano ang lokal na pamahalaan upang mamagitan sa naturang usapin. Gayon na rin ang panawagan nilang ayusin ang komunikasyon sa kanilang mga kliyente. Dapat ang ating mga travel agencies or tour operators that they are experiencing difficulties right now. Dapat open yung communication nila. Let their consumers know. No, because most of the complaints that we receive coming from DOT is they cannot reach Shadow, no, because they're only asking for explanation. Nilinaw naman ni DTI Region 3 spokesperson Warren Serrano na may liability pa rin ang Shadow Travel and Tour sa kanilang mga kliyente na hindi maaaring takbuhan. Basic tenet of yung consumerism is disclosure of information to provide our consumers with options, no? Yun ang isa nating laging hinahabilin. Kasi pag may non-disclosure, parang there is a sense of deception na pinagbabawal, no, sa ating consumer app. Sa huli, positibo ang DTI at lokal na pamahalaan ng Mabalacat na maisasaayos ang problema kung tutugon ang Shadow Travel and Tour na ilagay sa tamang sistema ang kanyang refund process sa mga kliyente. Ng option yung ating mga consumers. Bigyan nyo naman ng option. Ibig sabihin, una, kailangan matatawagan kayo or makukontak kayo. Pangalawa, bigyan nyo ng option kung ano ang gagawin nila. Kung sakali, kung ano ang mas maganda at kung kailan kayo pwedeng makapag-usap. Siyempre, these are abnormal times. No? I'm sure maintindihan yan. At sa experience natin ng mga settlement ng mga cases na ganyan, napupunta lang po dun sa kailangan mabuting pag-uusap. Sa isang pahayag, sinabi ng Shadow Travel and Tours na pansamantalang tumigil ang kanilang operasyon dahil sa pandemya at sisikapin umano nilang makipag-ugnayan sa kanilang mga kliyente.
Paolo G. Santos, CLTV News.